Hi guys, gandang araw. Tuesday, gagawa ako ng macaroni salad. Ayan, tinadtad na carrots, pickle release, sweet pickle release, pineapple tidbits. Ayan, may pineapple chunks pa. Kompleto. Ricados. Merong seedless na raisins. Ayan. At luto na yung macaroni salad. Ayan guys. Uy, sarap na naman. Macaroni salad na may line. At meron pang, ito yung yung diyan ko titimplahin. Yung mayonnaise. Okay guys. Ayan, queso. Ayan guys, mag-start na ako. Ayan, carrots. Maghalo. Ayan guys, chicken. Kinisnit ko na. Macaroni. At ito, carrots. Chunks. Raisins. At queso. May pickles. Ayan guys. Ayan guys, start. Ayan. Lagay ko na. Madami ito kaya kalahati lang ilalagay ko. Okay na. At ito, carrots. Sama-sama na para isang lang. Isang pagod lang. Ayan. Ayan, tidbits. Ayan, hinalo ko na yung para masarap. Teka lang. Ayan guys, linagay ko na lahat. At ito, pickles. Sarap. Pickles release. Ayan, sinama-sama ko na. At yung mayonnaise. Ilagay ko na rin. Ayan. Maliit yung lalagyan. Ayan. Uy. Nalalaglag. At yung Nestle cream para mabilis haluin. Ayan. O, diba? O, bilis. Okay. Done na. Last na guys. Ito, queso. Ayan, sa ibabaw. Ayan guys. Okay na. Palalamigin na lang. Ayan pa pala.
Muntik ko na makalimutan. Ayan. Ayan guys, okay na siya. Ready to eat. Palamigin ko muna. Ayan. Dami. Salin ko sa mga box. Ayan. Sarap.